baboy namin. So time check, alauna na gabi na. So masama ang kanyang pakiramdam, kaya sana gumana. Gusto mo kami kasi susuka siya. Ayubo kasi siya. So ayan, obserbahan lang namin guys at painumin lang namin ng oregano kasi may oregano dito. Kasi ang ginagamot lang namin dito is oregano lang talaga, herbal. Ngayon may lagnat siya kaya nagsuka, ginising kami. Ayan, kahit may nakaramdaman siya, hindi niya iniinda. Importante sa kanya yung buhay namin. Pero sa totoo lang guys, masama talaga pagkaramdam niya. May niraramdam siya kaya kahit magpuya tulog problema. Talaga pag nag-iipin guys, kaya ayan, kahit masama pagkaramdam okay lang, nag-iipin kasi makakahas din to. Azulan, look at me. Look at me, Azulan. Hello. Ayan guys, so kaya ganyan yung buhok niya guys kasi nga napapawisan siya, sobrang ayun, napapawisan na naman. Napawis siya guys, kaya hindi ko pinapahanginan para yung pawis lalabas kasi nilalagnat din siya. Okay guys, mamaya gagawa muna kami ng magdudurog muna ako ng oregano para ipainom sa kanya. Okay, bye bye. Init, sorry kasi bawal ka mag-ilagsak kasi init ha. Sorry po. Sorry. So yan guys, ginawa ko, nagdurog ako ng oregano, pinakuluan, ay nilublog ko sa maliganggan, hugasan ko ng mabuti kasi ito talaga yung gamot niya na ginagamit namin madalas kasi nga mas maganda na sasana yung bata sa herbal. Durugin ko lang tapos patay naman sa kanya, paubos namin. Guys, ang ipapainom lang sa baby guys, ito guys super effective talaga itong gamot na to. Herbal ito pero super effective kasi bawat nagkakaubo yung baby ko simula 1 month to 6 months, ito na yung ginagamot namin. So napaka-effective niya. So guys, hindi mo na kailangan bumili ng mga na gamot kung kaya naman pagalingin ng herbal kagaya ng oregano. Oregano guys, isa sa pinaka-effective na gamot ng mga babies. So simula nung nagkaubo siya, ito namang unang-unang nilapat namin to, unang-unang pinainom namin kaagad sa kanya ito. Siguro nasasanay na siya kaya hindi niya na iniinda yung gamot. So papainom namin ito sa kanya. So pakita ko sa inyo guys kung ano yung itsura. So ayun siya guys, ayun yung kulay niya guys. Pagka ano guys, namumula-mula siya. So yan yung pinaka-effect, yan nandiyan yung mga effective na
na herbal na gamot. So yan guys, ito ipapainom na natin sa baby natin. So yan guys, 1:33 AM na. Nagising kami kasi ano siya, siguro malala na yung ubo niya. Pero ngayon medyo lumambot. Alam mo guys, napaka-effective nito. Mula nung umpisa na nagkaubo siya. Ngayon lumambot yung ubo niya. Pero syempre, kailangan pa rin natin painumin hanggat di nawawala yung ubo ng bata. Kasi kung hindi natin painumin, baka bumalik or hindi mawawala. Nandun pa rin sa loob. Kaya may pinapadidi pa. So bali mapuyat, basta importante pagamot yung baby. Okay naman. Sige na, take na natin. Ready ka na baby? Ready ka na uminom ng herbal? Ready na siya. So may mahupay, kakadidi lang nito kaya maya konti. Diba? Saya? Ang saya no? Wawa naman. Nilagnat kasi sobrang init niya kanina talaga kasi siguro kahit anong nagising ka tapos nagsuka kahit sino magigising talaga. Okay, ready na. Okay. Inom ka gamot lang ha. Sige na. Inom na. Diyan na. Ipatong mo yung puwan doon. Okay na. Take. Diyan. Paano ba? Okay. Wait lang ha. Inom muna tayo gamot ha para gumaling si baby ha. Wait. Open your mouth. Good boy. Sanay na sanay. Oo. Wait. Okay. Malapit na. Good boy. Okay. More. More. All right. Yeah. That's it, baby. Wow. Actually, gila. Parang wala lang. So, kahit paano guys, binabaliwala niya lang yung gamot kasi sanay na siya uminom. Smile pa rin siya guys. Kahit masama pagkaramdam niya, smile pa rin siya. Giipin kasi guys, kaya ganun. Inuubo, sinisip po, natural sa bata yun. Kaya tip ko sa inyo, kung unang ilalapat yung gamot, ang tip ko sa inyo is itong oregano. Ito. Ganito siya guys. Oregano ang tawag dito. So, sa mga mamis dyan, need natin magtanim ng ganito. Yung mga lalong-lalo na sa mga nangangailangan ng mga tipid tips. Isa ito sa pinakapatipid na gamot. Herbal. Okay. So, ayan.
Look at this. Huh? Yung bag ko din. Okay. Okay. You take it tomorrow. Okay? Tomorrow again. Huh? Huh? Okay. Ayan guys. So, basta take note ko guys. Update na lang po tayo sa mga sumusunod na video nito. Sana gumaling na siya. At super pag-pray na lang natin din. Kasi pag yung bata nakakatakot pagka may ubo dahil hindi naman sila nakakapagsalita. Nakakatakot talaga as in. Kasi medyo minsan hindi sila makapagsalita na ganito. Mahirap akong huminga, ganun. Siyempre nakakatakot. Tayo na lang yung mag-adjust. Yung mga mommy, daddy, okay? So, ayan. Ayan guys. Update na lang tayo sa iba pang video kung anong kalagayan ni Baby Jesus. So, pakilala ko nga sa inyo guys, ito nga pala si Baby Jesus, ang aking bunsong baby. So, ayan. Baby, say hi to camera. Say hi. Hi. Look. Oregano boys. Ayan guys, madalas niya nakikita to. Kaya, ayun, gustong kunin. Kasi alam niya na ito yung ginagamot niya. Gusto niya kunin guys. Guys, tip ko lang sa mga mommy daddy dyan, napaka-effective po tong gamot na to. Unang-una po sa lahat, tipid po siya. Kasi magtanim ka lang, niwala ka sa akin, makakatulong to sa'yo at makakatulong to sa mga anak mo. So ayan, yun lang guys, update na lang tayo sa sunod video. Salamat, bye bye.